So kani siya, ako na po nang naplanuhan akong ikat. Kaya wala pa jud ko'y nakating ini sa iya ha. So kung ikat. Para magdalahan sila ba. So, another philodendron na dyan na siya. Variegated, gihapon siya. Pero nalimot ko siya ngalan. So, ito itanong. Ay, luya. Ay, akong cellphone. Nagkalapok. Ay, nayabo. Oh. Akong cellphone na tumba. Kasi siya. So, ganyan siya gamot. So, ganyan siyang iana dahil. Kapaliwatan eh. Kaya wala jud ko kapaliwatan eh. Kaya kuan man. Wala bang hindi siya nakating sense sa pagtanom na kuan niya. Wala siyang yuta sa kaang ko lang siyang gibalik ko kuan butang kay okay ra man ni kay ang hindi ka naman ni for gulay man okay ra siya kuan okay ra gid siya no so mo ni natay gamay bunot pud na nakalap so ang ihiwa-hiwaon. So, okay na siya. Okay na siya. So, more to, okay na.